Nandito ako ngayon sa C6, no? Dito sa C6 may sariling ano to, may sariling bike lane, pero tingnan nyo, nagbibisikleta yung iba dito rin sa highway. So yun, no? Kita nyo mga ano, bikers dito rin sa daanan, sa highway. Dapat doon sila dumadaan sa bike lane. Ayan o. Oh, ito. Nasa gitna pa. Dulas ng daan. Putik. Papansin nyo dito sa C6 banda, dito sa tapat ng nagpayong, may portion doon na bike lane, pero pinaparadahan siya ng mga motor at saka mga sasakyan, no? Yung iba naman playground. Ayan o, tambayan yung bike lane. Ayan o, naka ano. So ito naman si kuya nasa gilid, dito sa dumaan sa gilid ng highway kasi maraming tao sa bike lane.
Sarap ng hangin. Grabe. Malamig. Sa mainit. Talagang ramdam mo yung lamig. Traffic na. Grabe. Super over traffic. Kasi sumabit ako. Sana magkaroon ako ng pagkakataon. Ayan o. Traffic.
Ayun, dito na lang. Bye bye. Tuloy na lang.